Sinabihan mo na? Sigurado, eh. Ano mo yun? Ha? Ayun. Ha? So what? Kung mo pala tayo na so kulit-kulit sa video, video tayo sa na. Pero dahil ito na video. Yeah, may hilo ka pala. Makalunggan ko niya, pa-screen. Kareserva na. Sinabihan mo na? Mapa na di? Ano ko sa'yo mapa? Gumano sa'yo mapa? Sabihan mo, ikaw natin, ano, ang niluto. Sabihan mo, ikaw, ang niluto. Ikaw mo na ang kalasa?
Ha? Ano? Side. Aram man ang burger. Tipik bagay ito na no? Ano? Manalo ang epic na pangmura. Dak, iba sa nadami ka taro. Oo, utang mo ng ano, result ng ano ko. Burawa. Aro. Pangmura. Hello, marami na po naka-geo. Naro.
Yan mo naman ito sa pagkain.
So what?